Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Alright, Bulaga. Ayan, Bulaga guys. Good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream na biglaang live stream guys. Maraming salamat po sa mga nagpunta dyan guys ha. It's time to shout out muna tayo guys. Shout out muna. Shout out time. Maraming salamat sa iyong pag-share. Ayan, shout out muna tayo guys. Shout out sa ating mga bagong kaibigan. Maraming salamat sa inyo ha. Golden Heart Wanderer. Maraming salamat sa iyo ha. At saka si Ma'am Zest G, ayan, si Juan Tabad, sino ba yung mga nandiyan kanina, si Rosette of RV Vlog, salamat, si Shoot 25 TV, maraming salamat sa iyo brother, brother Pogi, at saka Juan Alberto, shout out Juan Alberto, Val, mega shout out po, Val Peñaranda, mega shout out po ulit, at saka si Papnoy, nandito ka si Papnoy, kung nandiyan ka Heaven Altamirano. Shout out po sa lahat. Ayan, welcome po sa aking biglang LS guys. Na-trip ko lang na mag-LS kasi katapusan na ng May kaya gusto ko matapos yung May. Pero tayong LS kahit mga isa-isa, dalawa, tatlo, apat, lima, hanggang maging 10 guys. Ayan, Ma'am Gold, panik ka na. Ay, pwede kayong umakyat guys. Kahit sino guys, pwede kayong umakyat. Ay, kaso hindi lang siya pang 10 hindi ko kasi pinag-10 nandun sa kabila. Kaya Tab J, maraming salamat sa iyo apong Tab J. At always enjoy kayo dyan sa pag-swimming nyo. And Sir Millionaire Jamot, may shoutout po sa lahat. Welcome to my live stream na biglaan. Welcome po tayo sa ating always welcome po lahat guys. Val, baba mo yung mga bahay nyo para patagdagan yung mga subscriber nyo, okay? Ang pogi mo pala. Sabi ni Sesti. Jessie, ito para sa iyo, Jessie, maraming salamat pa yung sa iyong kapogi-pogi dyan. Ayan, kasi nung umakyat ko kayo shoot, parang patulog na ako, kaya ito, medyo fresh. Parang fresh na talaga. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga, ayun po, kapogi, sabi naman sa Millionaire, ayun. Sir, si Ma'am Gold, ang co-host, kagabi, kasama mo. Nakita ko nga, kilala ko siya. Ayan, anong balita, host? Ang balita, guys, ay malapit na po tayo matapos ang ating Mayo. Pa-June na po, guys, araw ng mga tag-ulan. Maraming salamat sa lahat ng mga bagong kaibigan, guys. Salamat po sa inyo, lalo na especially sa Shoot 25. Always na welcome nyo ako dun sa LS nyo at maraming salamat. Ayan, lalo na mga kaibigan ko mga bago dyan. Ay, love-laban nyo, guys. Val, okay, upcoming premiere, guys. Lahat po ng mga premiere nyo o anumang gusto nyo ilapag dyan, lapag nyo. Wala akong pinipiling gusto nyo maglapag dyan. Basta importante guys, yung mga binaba ni Nightfoot, ilablaban na lang guys. Okay, ipin na lang muna natin si Val, may meron siyang premiere. Ako kahit yung premiere ko, kahit hindi nyo tamsakan, okay na yung importante kayo lang matamsakan. Kasi minsan nga hindi ko na nga inaasikaso yung mga premiere ko kung sino yung manonood. Yun lang, okay na ako dun. Okay, ipatamsak muna natin si Val. Ayan, Val, balikan mo na lang yung mga taong gustong magtikit sa'yo ha. Pero bagong lahat guys, muna natin itong hagdan. Baka sakaling may umakyat, at least may mga kasama ko dito sa aking tawag ito, kaharian. Ayun, salamat din po sa mga nagtambay, sa lahat po ng namasyal
at pumasyal sa aking live stream guys. Hindi ako pang ano to guys, hindi po ito pang matagalang LS. Alam niyo na ngayon, hindi na ako magpang matagalang LS. Basta ano lang ako Thank you po, sabi ni Bal. Sige, sige Bal. Pagdidikit ako sa iyo Bal Shoot 25, BG lang ako sir, makakain na. O sige, sige, sige. Natanong ni Ma'am Shi kung bakit di ka nag-LS. Wala, nawalan ako ng gana, Sir Milyonaryo. Alam mo naman, Sir Milyonaryo, kaya... Pero ngayon, ayan, gumagala-gala na ako, kaya... Yan, marami tayong mga bagong kaibigan dyan, sila Golden. Panik na Nightbot, huwag mo nang kantahin ang Said I Love You, But I Lied, kasi baba pa ako ng Nightbot. Ayan mga bagong kaibigan guys Sige Bal, magtitiket ako sa iyo Bal Dagdagan ko yung subscriber mo Bal habang nandito ako. Parang papangat program ako guys. Mag-start ako ulit ng pangat program. Baka June na siguro guys. Pero sa ngayon parang papatikim muna tayo. Okay, para may LS naman ako ngayong tawag dito, ngayong May. Okay, shoot, di pa makapanik Ma'am Gold, sabi niya. Akyat kayo guys, okay lang, kahit sinong available dyan sa inyo, pwede kayo umakyat. Kung hindi kayo umakyat or di kayo pa pwede, okay lang, no problem. Ayan. Basta kakanta lang ako dito, basta ayun ang gusto ko. Ayan. Okay, si Pal, dikitan ko na din, tsaka tamsak ko na din. Basta magbaba lang kayo ng bahay dyan kayo libreng-libre lang kayo, hindi nyo na kailangan magpaalam, basta baba nyo lang kayong baba. Maapong Loy, may kasyaras, mga bago nga sila na kaya naman. Hindi naman Sir Milyonaryo. Ano yan, kapag bago, siyempre, kailangan mo silang mahalin din. Kaya ayan mga bagong kaibigan Sir Milyonaryo. Kasi umikot-ikot na ako, kaya mahirap na Sir Milyonaryo, baka mapag-iwanan na ako. Ano ba yan? Puro mga tumutunog dito. Ayan, basta yan guys, pwede pong pa-request. Iniibig kita, patay tayo. Alam mo guys, Ses G, yung iniibig na kita, nag-live ako dun sa TikTok. Yan din nare-request nila sa akin sa TikTok. Kaya nag-live din ako sa TikTok guys. Apugloy, may kasama sa'yo Apugloy. Apong Wantamad, salamat Apong Wantamad. O sige, try natin yung iniibig kita. By Rowell ba? Tama ba? Hindi ako disclaimer po sa lahat ng mga nandyan. Hindi po ako professional singer gaya ng mga magagaling na kumanta. Pero lang tayo, mga awit lang tayo. Okay? Ito na guys, try natin itong Iniibig Kita by Rowell Cortez. Hindi ko na sana pinagmasdan ang inyong ganda. At hindi na rin pinapansin bawat ngiti kay gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayong laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa pinay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ihing pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Napadabang kami na kahirap pigilin. Sana'y unawain pusong sa'yong kailin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Maraming salamat sa SG sa iyong palibad dyan. Ayan,
nangingitlog lang po, sabi na sa taas. Sabi, sige, pwede yung umakyat guys. Hindi ko na sana pinagmasda ang iyong ganda. At hindi na rin pinapansin pa bawat tip mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakin sa puso ko. Ako nga Cesar, salamat. Ang gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin ika'y hirap pigilan. Sana'y unawain puso ko'y sa'yong galing. Nais kong malaman mo na inibig kita. Alright! Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Alright, maraming salamat po sa iyong palipad. Dahil magpalipad po kayo, dahil ito po ang para sa iyo kay Ma'am SG. Alright, thank you so much. Ayan, saglit lang, baba ko yung hagdan, may umaakyat. Ayan, dali lang. Maraming salamat po, SSG. Kahit hindi tayo magaling sa singer. Okay, bago po lahat, i-shoutout muna natin si Red. Ay, ito si Red. Itong katukayo ko na gwapo. Red, shoutout sa'yo, wala ka pang jacket. Sino pa ba yung mga nandito? Si Red, wala siyang jacket. Si Aldads King, shout out po. Salamat ay patamsak po sa LS ko. Ayan, tamsakan ko Ayan, akyat po kayo guys. Pwede po kayong umakyat. Ay, may umakyat. Ayan, Sir Milyonaryo Mujabot. Mega shout out po, Sir Milyonaryo. Andali lang Sir Milyonaryo. Ayusin natin to. Ibaba ko muna yung bahay ni nito, si ZSG. Guys, pwede po kayong makipagtikitan guys okay? Libre-libre po kayo at mag-aayo na rin po ako sa inyo. Sir Milyonaryo Jamot, shout out po. Dali lang, naglolo ko yung cellphone ko. Dali lang. Ayan. Sir Milyonaryo, hindi kita marinig. Dali lang guys ayusin ko lang to. Ayan. Sayang, pang 10 sa atin ginamit ko. Kung pwedeng umakyat. Ang gawin natin, blue, ayan. Ayan. Apong Cesar yung wala, apong Inday, mega shoutout po. Ayan, mga bagong kaibigan. Julie! Po shoutout sa iyo, Julie, Ma'am Julie. Sandali lang guys I-restart lang yung phone ko. Kasi nagloko na naman. Wait lang natin para magbigyan ko kayo ng mga jacket. Salamat sa mga bagong kaibigan guys. Thank you so much. At na pinadalaw niyo ako sa aking live stream. Ayan, Sir Milyonaryo, sabi ko lang po kung ready ka na magsalita. Ayan, shout out ka na Sir Milyonaryo. Kung gusto niyo po magbaba ng bahay, just type Kapogi lang po, okay? Okay lang host. Hindi po tayo guys hindi po tayo pang matagalang yan Siguro mga 1 oras at kalahati lang tayo guys. Basta baba lang kayo ng mga bahay. MLSO po, co-host, sabi naman ni Julie Poha. Ayan. Sir Milyonaryo. Dali lang guys, sandali lang po Dali lang. Sandali lang po Magsiswitch lang ako ng account guys.
Dali lang. Dali lang po ha. Dali lang, susunod muna ako ng account. Ayan. Ayan, saglit lang. Shoot 25. Salamat ha kung pwede kayong umakyat. Akyat kayo guys ha. Dali lang, ayusin ko lang to. May mga wala pang jacket eh. Narinig. Ito, bigyan ko muna ng jacket si Julie, tsaka si Poging Red. Ayan, si Katukayong Pogi. Ayan. Dali lang. Red. Ayan si Red. Guys, pakitigyan na naman po yung aking super chatter na si ZesG. Ayan, baba ko din yung bahan niya guys, okay? Pakilab-lab po guys. Ayan. Val, nandiyan ka pa ba, Val? Ayan, ipin ko muna yung super chatter natin din sa. Alright, ayan. Sige, habang wala, kakanta ako. Sir Billionario, nandiyan ka pa ba? Ayan. Shoutout ka muna, Sir Billionario. Ay, shoutout sa lahat nandyan sa baba. Si Sir Yumol, hello. Kumusta ka si Sir Yumol? Ma'am Loy, asa na ba si Ma'am Loy? Ba't hindi umakyat? Sabi umakyat. Aakyat kami. Asa na ba yan? Kakain lang yata po yata. Kakain lang po yata siya. Ayan, may umakyat. Ako ba naglalag? Ako no? Ayan si Apoloy. Ayan, shoutout Apoloy. Hello. Ayan. First time first time na may umakyat sa live ko. After a long year. Umakyat sa iyo. Oo nga eh. Tagal ko na rin din nagla-live na ganito. Sige Apoloy, mag-shoutout ka muna Apoloy kung sino gusto mo i-shoutout Apoloy. May shout out po dyan sa baba, Mr. Jamot. Hello. Ayan. Guys, pakitigran na lang po yung mga bisita ko guys. Marami akong bisita ngayon, yung mga bagong kaibigan na yun dyan sa baba. And si Loy Jimenez, ayan si Milyonaryo mo Jamot, ayan. Baba nyo na lang yung babahan nyo po Apong Loy para tayo. Ayan. Ano yan guys, mga legit din yan. Kakauwi ko lang. Galing opera, Apong Loy. Di ba linggo ngayon? Ay nga pala. Galing Papin sa pala. church and then dinner fellowship. Oo. Okay. Sige, magkanta ako pa muna para Sige. pagkantata kayo pa. Kahit halita mo, malambat na ako rin kakanta. Ayan, Sir Milyonaryo, baba mo lang ingan mo yung babahan niyo po, Sir Milyonaryo. Okay, one tamad. Opo. Salamat po. Hello, Ma'am Loy. Sige. Kakanta muna tayo para po sa inyo lahat guys. Para hindi Diyan ka puging. Pakilablaban po ang ating mga super chatter na si Zes G at saka sa ating mga kaibigan ko dyan sa baba at saka si Sir Billionario mo Jabot, Loy Jimenez po. Parang biro lamang dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig kapag totoo dahil sa iyo'y naramdaman tunay na pagmamahal ibig kita kahit sino ka man. Ikaw naman ang hinahanap ng puso, ang siyang mabibigyan ng saya, ng tamis at lamig sa buhay ko. Boy, ang vlog, may kasarap akong vlog. Ikaw naman ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko.
ito. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga bagong kaibigan sa lahat. Welcome po sa aming live stream. Bigla live stream. Palaging mayroong ulan ang isang pagmamahal. Yes! Shoot 25 TV. Dahil kailangan puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman. Si Tiapong Vlad, ang tunay na pagmamahal. Hindi ibig ka dahil sino ka pa. Sige po, Apong Vlad. Ikaw naman ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng pag-miss at ganda sa buhay ko. Ikaw naman ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Parang basag. Ako ba yung basag yan? Basag? Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng kamis at lambing sa buhay ko. Ikaw naman ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw ang mga ito. Alright, maraming salamat po sa lahat. Ayan, welcome po natin si Shoot 25 TV, brother. Shoutout sa iyo. Ayan, may mga bagong kaibigan natin. Shoot, shoutout ko muna, brother. Wala na si Sir Milyonaryo. Ayan, hello sir, hello po, hello. Dinig ba ako sir? Dinig ako. Apo, okay na wala. Okay na wala. Sir, Kaso meron tayo ano. May echo lang tayo. May echo? Sige, saglit sa echo. Sorry sa echo. Okay lang. Ayan sir, ayan. So, hindi na ako Yan, okay na. sir. Okay, sige, no problem. Sino po? Eh, shoutout ko muna dyan, brother. Shoot TV, Ayan, Shoot 25. Sir, maraming salamat sa pagbisita mo sa amin kagabi, sir, ha? Maraming salamat sa iyo, ha? Yes, welcome. Ayan. Diyan si Sir Red Hanop, at Ma'am Golden Heart Oh, Wanderer. diyan nga siya. Shoutout. Ayan sa mga co-host po. Hello po, ma'am. Hello po, sir. Magandang gabi po. Hello, Oh. sir. Ano yan? Shout Apong Loy, pinapakilala ko wala si Shoot 25 TV. Ay, matagal ko na rin nakilala yan. Siguro mga taon na rin, pero hindi ko na ano yung live niya eh. Tawag nito, na-chempuhan dahil sa sobrang dami ng mga nag-notify LS. Kaya kagabi, umakyat ako kagabi guys sa kanya. Yun ang first time makyat ko sa kanya. Kay Shoot TV 25. Sir Milyonaryo, sige Sir Milyonaryo. Okay, sige. Nang mahigpit si Sir Milyonaryo, nalaglag. Oo, may nalaglag Wapo si sir. nga. Nalaglag si Sir Milyonaryo. Sir Milyonaryo, akyat ka ulit. Dali, baba natin ulit para kung gusto niya. Apong Vlad, salamat Apong Vlad ha. Sige Apong Vlad, no problem. Okay lang yan. Kaya ka mag-video. Ayan, baka pwede nang kumanta si Shoot 25, baka may naalay kang kanta. Chat, anong team nyo kasi, Sir Shoot 25 TV? Anong team nyo? Para masyadal natin. Patigyo ako. Wala po talagang team. Ang ano lang po wala. talaga is team. Ayan, sa lahat po ng mga kaibigan po ni Shoot 25 TV, nandiyan sa baba. Alam ko nandiyan lang kayo, pero nakikinig lang kayo. Thank you so much. Ayan. Opo.
Shoutout po Sige, sa sige. sa Team Animal. Apat lang po kami doon sa Team Animal. Ate ba animal? O, baka pwede ako maging animal doon kasi loko-loko din ako. Ako yung wala yung tawa ko. Momo yung nilagay. Ayan. Oo, animal din ako. Kaya, si Apong Loy, hindi ano yan, good girl yan. Sobrang good girl yan si Apong Loy. Sobrang good yan. Kaya ayaw kong magsalita Ay, Ma'am ng Loy. medyo pa. Ano din yan, Shoot 25, ayan din, bago lahat, gusto ko lang, ikaw din, first time ka rin umakit sa live ko, kaya gusto ko rin makilala mo lahat ng mga kaibigan ko dito, kahit, si Apong Loy, ayan, kapangpangan din yan, si Loy Jimenez, ayan, hindi pa siya monetize, tapos yung mga nasa baba, mga, matagal ko na rin kaibigan yan, mga sobrang solid na kaibigan, mga yan nandyan sa baba, ayan, si Sir Billionario mo, Jamot, ayan. Sarap Milyonaryo, baba mo lang yung bahay ko at nakita mo na lang si Shoot 25 TV. Ano yan, nagbabakas yan si Shoot 25 tsaka Sarap Milyonaryo. Ikaw nang bahala magmahal sa kanila, Shoot 25, okay? Sige. Baka pwede ka nang kumanta. Shoot 25 TV. Wala. Pasensya niyo na po ha, hindi po magaling kumanta. Nagkanta-kanta lang okay pero lang walang pag-asa. Sige, okay lang yan. Yan. Sige, mag-e-echo na ako, sir ha. Sige, mag-mute na ako. Mute na din. Saglit lang po ha. May ads kasi. Ayan. Sana dinig yung music ko. Dinig kayo yung music. Wala. Ayan, ito. Ayan. 1, 2, 3, go. Ayan, meron po. Meron. Yan, salamat. Meron. Standing by my window, listening for your call. Seems I really miss you after all. Time won't let me keep side thoughts to myself. I just like to let you know I wish I never let you go. And I'll always love you. Deep inside this heart of mine I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll stay. I will love you. Wish you never left me. Love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and nights reveal how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love was meant to me. And I'll always love you. And if you ever change your mind, I'll stay. I will love you. I like a river keeps on
love you, and I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll stay. I will. I'll stay. I will love you. Ayan, ito po. Ayan, pasensya na po. Yan. Yan, Alright. galing. Oo. Nainlove ka yata sa boss niya, Pong Loy. Ayan siya, thank you so much sa Shoot 25 TV. Golden Heart, halika na ako, Golden Heart. Ayan. Hindi, gusto ko Yahoo, kasi night yung boot, ano, sigaw pa. yung kanta niya. And I always love you. Mm. Yan, I will always love you. Sweetie nga dyan. Ayan, binaba ko yung bahay niya guys, si Loy Jimenez tsaka si Shoot 25 TV. Kayo na pong bahala magmahal sa kanilang dalawa. Thank you. Ayan. Golden Heart, kung gusto mo umakyat, pwede hindi naman ako pang matagal ang LS. Ano lang tayo. Update lang ako tsaka pag mga dikit-dikit muna tayo guys. Okay, habang nandiyan kayo, kahit mga 5-5, okay na yan. At least madagdagan kayo. Ako, lagas talaga ako. Kanina ako? 5.86. Nabawasan ako ng 30. Kaya okay lang yan. Sobrang isda talaga ako. No? Kaya okay lang yan guys. Basta importante guys, kayo maangat din kayo kahit paano. Ako talaga, hindi talaga talaga ni Lolo. Yeah. Ang tawag dito, Apong Loy, baka gusto mo kumanta. Hindi ako marunong kumanta. Okay lang, akit ka dito, Golden Heart, para makilala mo naman si Loy Jimenez. May Apong Loy, bantay. hindi ka. May bantay. Brother, shoot boy? I shoot. Kumakain sila. Magaling po kumanta yan si Oh, Magaling kumanta yan si Gold. O, tignan mo, Gold. Ay, kagabi, nakita ko nga. Ay, narinig ko kagabi, kumakanta siya. Nung umalis na ako, doon siya kumanta, di ba? Pero nung tapos na ako nag-live sa TikTok, ayun, narinig ko siya kagabi. Ayan, Apong Wantamad, salamat Apong Wantamad. Alam ko nandiyan ka rin, Wantamad. Kuya si Sir Plenario, kung nandiyan kayo, salamat sa mga naka-PG dyan. Kung sino man kayo, thank you. Sa mga hindi nagko-comment dyan, okay, thank you very much. Pakidikitan na lang po si Shoot 25 TV tsaka si Loy Jimenez. Kayo na pong bahala magmahal dyan. Okay, di ako marunong. Asan na si Gold? Ayun, hindi ba aakyat? Si Golden Saway ka na. Heart. Oh, pasaway ka Nightbot, hindi na makapal mukha ako, sabi niya. Sabi ni Golden. O sige, baka sir, baka pwede ka pang side B. Kung okay lang sa'yo, okay lang sa akin, kanta ka lang, okay lang. Kahit sipya rin, okay lang. Hindi rin naman kasi ako bababa din ako miyami ng konti. Sige, kahit sundan Sige, ko okay na lang. Oh, no problem. Sige, set up lang ako. Sige, okay lang. Sige, mag-echo na po ulit ako, ma'am. Sir, Mute na ako. Mute na kami. Ayan, maraming salamat po, Sir Edward Lacsina, sa pagpapaunlak sa akin, pagpapapadik, pagpapakanta, kahit hindi naman tayo magaling kumanta. Salamat po sa lahat. Ma'am Gold, set up lang daw siya, Sir Ed. Ayan, set up lang daw siya. Ayan, saglit lang po, may ad. Saglit lang po. Wait a minute, kaping mainit. Siguro alam din ni Ma'am Jimenez itong kakantahin ko. Unang bitaw pa lang, alam na. Oh yeah. Oh yeah. Come on. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long black hair. And then she asks me, do I look alright? And
And I say yes, you look wonderful tonight. Salamat ang gold sa palakpak. Sir, dapat ikaw yung naka-maximize para kita yung sayo mo. We'd go to a party and everyone turns to see this beautiful lady. Yeah, come on, is walking around. Yan. Do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. Woo. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. The team Tumlos, aba, singing tandem pala ito. Ay, Diyos ko, Mario sa'yo. Yan, salamat po sir, salamat po ha, salamat talaga ha. It's time to go home now. I've got a lady here, so I give her the car keys. She helped me to bed, and then I tell her as I turn on the light, I say, my darling, you're wonderful tonight. Oh, my darling, you're wonderful tonight. Tonight, tonight, tonight. Woo. Parang ano lang, no? Robin Padilla. Yan yung kinakanta niya, di ba? Wonderful Tonight. Di ba? O, di ba? Tama ba ako? Yes sir, yes sir. Ayan. Yes, Thank you sir. sa lahat ng mga pumasok 9 viewers. Salamat po. Zes, salamat Zes G. Ayan. Kaibigan Annabelle Mix Vlog. Ayan, may ka-shoutout po. Meron po. Bigyan na kita ng jacket, ma'am. Tignan natin si kung dikit ko na ba siya. Mga bagong pasok. Ayan, dikit ko na pala si ma'am kaibigan Annabelle. Ayan, salamat po sa mga bagong kaibigan, guys. Sa mga bagong dikit. Ayan, pakilab-lab na lang po yung aking mga co-host, guys. Si Loy Jimenez. Ayan, mga main po yung ginagamit nila, guys. Si Shoot 25 TV Vlog. Ayan. Di ba ang galing niya, no? Ang galing shoot ni Shoot 25 TV. Mas magaling ka pa doon, brother, Shoot TV. Alam mo kung anong mas maganda ba doon? With dancing. With dancing. Ayan o, may Okay lang. nakita ako. Shout out to Team Tumlos. Thank you for coming sa live stream ni Edward. Kilala mo yan, Apuloy? Kilala mo yan? Yes, kapatid namin Ay. yan. Yan ang bunso Sige. namin. Tikitan ko siya. Okay, tikitan ko na YouTuber rin. din yan. Okay. Tikitan ko na rin. Vlogger din yan. Ayan. Magdigitan lang kayo sa baba, guys. Ano yan, mga legit po yan. Si Apuloy, legit yan. Nagbibigay din ng ayuda yan. Marunong nang gumawa ng ninja yan. Si Loy Jimenez. Si Shoot TV, alam ko meron din mga lagat ka sa Shoot TV 25 eh. Hanggang Shoot 4 lang 25 ako eh. TV. Baka Diba? box lang. Ay, apong kapogi. Kaya dumating Ah. si Team Tumlos, ni-share ko yung live stream mo sa group chat naming magkakapatid. Okay. Thank you, Apuloy. Thank you sa mga nag-share, guys, at dumami tayo, guys. Maraming salamat po. Basta magdigital lang po kayo dyan, okay? At saka mag-aayuda na rin ako. Nakakaya naman sa mga bagong pumasok, kahit mga tigli 5 lang or
Habang nandyan sila, habang kumakanta si Shoot TV vlog, ay Shoot TV, baka pwede. Kung Sige, sabihin mo sige, lang Shoot 25 TV kung Isa pass pa. or ano ka na para okay lang sa akin. No? Kahit pa nga 100 yung kantahin mo, walang problema sa akin. Walang problema. Kahit CPR pa yan, okay lang yan. Mag-i-echo na ako, sir, ha? Sige, lubusin mo lang okay na. Lubusin mo lang okay na. Ewan ko kung alam ng medyo luma yung kakantahin ko. Pero sana magustuhan nyo kahit pangit. Yan, may galop shoutout po sa 11 million viewers in the house. Once there was a love, deeper than any ocean. Once there was a love, filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish and to keep for a lifetime. Then you went away on that lonely day. Once there was a love, now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I can run. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so alone, wondering where I can run. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Hi, Ma'am Gold. Ayan, hello Ma'am Gold. Ayan, sensya na po kayo, hindi kaya, napiyok-piyok. Ang taas. And thank you so much sa iyo, Shoot 25 TV. Ayan, may bago tayong bisita ako ngayon. Kilala ko pala si Goldie. Yan si Goldie tsaka si Shoot 25 TV, magkakilala yan. Kaya nakilala ko si Goldie. Ayan. Si Loy Jimenez po. Ayan. Ayan. Hello. Bigyan lang kayo. Yan, hello po. Oh, salamat, ha. Hello. Hello, Sir Ed, co-host, Loy, Welcome, and Night Nina. Coach Shoot. Kumusta, kumusta? At mga bisita dyan sa baba. May love shout out. Ma'am Gold. Okay naman po, sa awa ng Diyos. Still fighting and Ayaw nga pala guys. Inday ng Caldero. Apong Inday, maraming salamat Apong Inday sa iyong mga pa-tamsak dyan, Apong Inday. Ayan. Ang tawag dito, si kaibigan Annabelle Mix Vlog at FB yung binababa mo, hindi po channel. Hindi.
Hindi po channel. Baba mo po yung channel nyo, ma'am. Hindi po FB. Kaibigan, Ana Mix. Kaya nag-aayuda ako. Ba't binababa niya, FB? Kasi yung mga bagong pasok, naayudahan ko kanina. Yung may umakyat. Ayan, si Kois po. Dito si Kois po. Apong po. Wala ako dito. Ayan, ayan. Ayan. Hindi niyo po ako Ayan na tayo, nakikita. ayan na tayo. May ako. Ayan, nakikita kita. Hindi. Wala kayong nakikita. Ganun ba? Ayan. Apaloy. Wala nga kita. Seryoso. Boys, Patolo wala nakikita. Ayan, Apaloy. Oo. Maraming salamat Goldie. Nantok na ako. Bago dyan ha. Inaantok na ako. Adventure. Hello sa inyong lahat. Magandang gabi, hapon, maga kung saan man. Oo. Kakatapos ko lang nga po. Oo, nakita ko. Live ko din. Nagyaw-yaw lang ako. Naglakas na ako ng sama ng loob. Apong po, pinapakilala ko pala yung mga kaibigan. Kita 55 TV. Shoot 25. Goldie. Ay, sorry. Ako yun, sorry. Game lang. Salamat po. Adventure po. Shoutout. Saliram Gamer. Ayan. Iba yung mga nandito kanina na pumapasok. Si Bobby Garcia Pogi. Shoutout sa iyo. Ako din pala yun. Sige. Kaibigan ni Annabel, baba mo po yung channel nyo, hindi po FB para maayudahan po kayo. Okay, bago ang lahat, sino ba yung paunahan mo natin? Si Goldie, baka pwede ka nang kumanta habang mapapagaling si ano. In case, pwede ka. Hindi ako marunong magtatagal. Hindi ako magtatagal ha. Oy, sige. Oy, Panginoon eh. Sabi mo, hindi ako magtatagal eh. May over pa ako eh. Sige. Pakantayin mo na lang si ano. Si Kois po. Ako na lang. Si Kois po natin, mga 30. Pagpasensyahan nyo na may hangover ako. Minimum 10. Niyaya lang ako dito na hindi ko aakitin talaga si Apo Edward. Ang tagal namin hindi nagsama-sama nito eh. Matagal na, di ba? Almost ilang, ayan Golden, maraming salamat po Golden. Gold, thank you sa yung palipad ayan. Just spread love, not hate. Salamat. Ayan. Thank you. Kay Third Lang Vlog, shoutout po. Ayan, okay guys. Yung aking super chatter, pakilab-lab na lang po guys si Gold. Ayun po yung aking bisita, yung napakagandang babae na nandiyan sa tabi ni Kois po. Pakilab-lab na lang po. Sige Kois po, tirahin mo na. Sandali, naghahanap pa ako ng Naghahanap pa Sige. Sandali lang. Sige. Mag-mute na ako Okay. Sige, ito na. Pahala na ako na mangyari. Pagpasensya nyo na mga kapatid ha. Nasaan na yun? Saan na? Ang gulo ko. Nagahang na siya eh. Kaninang maga pa to eh. Alright. Kumapasukan. Ako Edward, sorry ah. Nagkakalat ako ngayon. May pinagdadaanan kasi si Kuis po. Kane Third Lang Vlog, mega love shoutout. And sa lahat po ng nandyan. Kung ako maayos. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child
didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. There ain't no room for things to change when we are both so deeply stuck in our ways. You can't deny how hard I've tried. I changed who I was to put you both first, but now I give up. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get a chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy. And the highest hopes, but I know right now it probably doesn't even show. Go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to time to choose what I chose to do. So go easy on me. Yan. Baligtarin ko na yung bala. Galing. Medyo pagod na eh. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo ang pag-ibig mo di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Oh, di ba ilalang tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. At kahit anong mangyari, pag-ibig ko sa'yo pa rin. At kahit ano pa,
Ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot pang ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihing ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Umasa kang maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot pang ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ako'y hanapin at sabihing ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Maraming salamat po. Ang galing sir. Ang galing. Ang galing. Yeah. Ay, Mo 25 vlog, shoutout ha. Gusto ka na, brother. Alam ko, nasa Pilipinas ka na ngayon. Andiyan ba si Mo? May kalam shoutout Mo. Yan. Kamusta? Nandyan. Kalam shoutout sa iyo ha. May kalam shoutout. Oh, sasabihin. Condolence din kay paano nito? Si Mo 25. Condolence sa brother Mo 25 vlog. Ayan guys, pakilablaban po ang aking mga bisita guys ay si Quiz po, si Shoot25 TV, ay si Goldie yung nakapin po ang ating super chatter at saka si Loy Jimenez. Ayan, okay na, umikot na rin si Goldie. Ayan, Goldie, ayan, umikot na rin po yung bahay niya. Thank you so much. SG, salamat. At saka si guys, pakitigitan po si Quiz po Quiz po ang nakalagay, Quiz po. Madali lang pong hanapin yung kanyang bahay, search na lang. Or, binaba ni Nightbot, binaba ko din guys, okay? Team, the team, Tom Loss, salamat po. Dan Ticket, Mo 25, baka pwede kang umakyat kung hindi ka busy, okay lang yan. Kung available ka. Ayan, nagpakita na si Shoot 25 TV Vlog. Magkakakilala ba kayo, brother, ay Facebook up po? Kilala mo na ba sila? I-check ko kung kaso kaka-ano ko pa lang kakatag dito, Hindi kaka-LS. po, parang first time. Hindi pa kilala sila dalawa, yung nasa baba. Si Golden Heart. Golden Heart. Si Golden ba yung kasama natin ngayon sa taas? Ay, hindi siya, hindi yan si Golden Heart. London, hindi siya. Point. Hindi siya Golden. Yung Goldie po, tsaka yung isa po yan. Okay. Yung napin at saka yung si Goldie, yung
Yung nasa mahaba ang buhok. May nakapin ba? Isa Wala yan, si Goldie, tsaka Golden Heart. Nakapin siya, yan yung nakapin. Siya yung si Golden Heart Wanderer. Yan. Meron pa ga? Wala naman na. Wala akong nakikita ng nakapin. Meron, may nakapin. Sir Milyonaryo yung jamot. Pasensya na, hindi ko pa na-open. Yeah, yun. Milyonaryo ng Ujamon, may galap shoutout. Ayan. Ayun, si may Golden good Wanderer, shoutout. siya yun. Sir Milyonaryo. Ayan, yan, siya, yan, dito. Golden Heart. Ano ba ituro? Ito. Ayan, sa baba. Ayan, yung kumakaway. Mga bagong kaibigan yan, Kapumbu. Sila yung bagong nating kaibigan. Ayan. Nice to meet you guys. Maglablabang kayo din. Hindi ko pa magamit si Oh, main ano? ko. Hindi ko pa magamit si main. O, sige, tirahin nyo na. Okay bago lang. tirahin. Basta balikan na lang, magbabalik na pa niya si Apongbu, si Koisbu. Tikitan niyo na lang si Koisbu. Magkita kung sino man mauna sa atin, no? Hindi ko lang magamit si main ngayon sa pandikit kasi. O, nakaka-elos niya. Magkikita-kita tayo dito. Lili Ruelo, shoutout po. Ayan. Ay, si Ate Lily, oh. Ate Lily! Rumelo. Ayan, may makyat. Ay, si Ma'am Kane. Kane third sa Singapore naman to, si Ma'am Kane. Kala ko si Ayan, mga Kids. bagong kaibigan din yan. Ay, Ayan, si Ma'am Kapag Kane, shoutout ganito po, ba, Ma'am Kane. akong kapogi, pwede kong ipandikit yung aking main o hindi? Pwede. Pero Pwede. wag ay. Pwede ba ga? Kasi ako Hindi mo siya karanasan. nakaya. Pero karanasan ko po, Edward, promise karanasan ko pag ako yung gamit ko talaga yung main ko. At during LS, kinabukasan nakikita ko talaga nalalaga ako sa halip na umangat. Alam mo yun, yung nauna akong dumikit, tapos ako pa yung nabawasan. Kaya hindi ako sige. makagraduate talaga sa number ko. Patagalin nyo muna siguro. Patagalin nyo muna. Oh, pwede. Siguro. Yung extra muna yung mga extra bananas nyo, ipandikit nyo, walang problema yun. Pero yung main, ingatan Oh, ninyo. sige. Nakakabawas Yung talaga. banana ko na lang muna. Yung ninja ko si Bantay na lang muna yung pandikit ko sa kanila. Oh, Oh, sige. Parang ayuda mo na lang sa kanila, no? ayuda muna. Kasi wala Ayudahan ko na magiging lang. Isa lang naman tayong ito. lahat. Oh, sige. Ayan, may mga bago din. Si Ma'am Kim, taga Singapore. Ayan, bagong Hello. kaibigan din si Ma'am Kim. Ayan, ayan Ma'am Kim, shout out daw muna Ma'am Kim. Pinapakilala ko muna yung mga bisita natin sa baba. Sige Ma'am Kim. Shoutout po sa lahat. Hello. Ayun. Hello po, Oh. co-host. Si Shoot Ma'am Danny 24. de la Cruz. Salamat po Ma'am Danny de la Cruz. Ayan. Mag-anak kayo, Shoot, ni Mo. Wali. No. Kasi 25 eh. Siya kasi Mo 25, ikaw naman Shoot 25. So magkamag-anak ba kayo? Bawas ka. Teka lang. Ganda siguro. Anong meron sa 25? Nahihiwagaan lang ako. Si Marvelous 25 din. Birthday nila yan siguro. Birthday. Kilala ko po yun. Marvelous Vlog 25. Kilala ko po yun. So ano yun? Mga birthdays Marvelous ni... Vlog 25. Birthday ba ninyo yan? Birthday ko po. Birthday Okay. So na yan. po 25. Oh, sa 25. birthday. Kasi ang dami naman yung mga 25. Akala ko magkakamag-anak kayo. Yata. Ate Yedin 25. Sorry na. Fantastic cooking. Sige. Teka lang siya. Fantastic cooking of India. Shout out to my friend. Thank you so much for dropping by. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Okay. Sino na natin pakantahin? Si ano na siguro, si Shoot 25 na. O, si Okay, Ma'am so- Kay, hindi mo na Kami na konti. Sige, kanta na po ako ha. Ayuda ako. Salamat sige, sa sige. Edward. Salamat sa Welcome, always welcome. quiz. Brave young yun. Paano ba Bet yan? na ako. Quiz bo o quiz bu? Hello, Ma'am Brave. Quiz bo o quiz bu? Quiz, boo. Quiz. Kumbaga, shorten for kuya. Quiz, di ba? Naman. Quiz. O, yan. Boo. Ayan, sinorkat. Quiz bu. Oo. Quiz, boo. Sige. Sige. Yung kakantay ko medyo luma ng konti. Konti lang naman, konti lang, slight. Ay, Ma'am Gold. Hi, Nightbot. Hi, Nightbot. Medyo luma lang ng konti. Hello.
You're my world, you're every breath I take. And laki. You're my world, you're every move I make. Cellphone pa konti. I see the sun up in the sky, but for me they shine within your eyes as a tree reach for the sun above. So my arms reach out to you, my love, with your hand resting in mine. I feel the power so divine. You're my world, you're my night and day. You're my world, you're everywhere I pray. If our love ceases to be, that is the end of my world for me. With your hand resting in mine, I feel the power so divine. You're my world, you're my night and day. You're my world, you're every breath I pray. If our love ceases to be, that is the end of my world, end of my world for me. Taas. Ang taas, sorry. Yan, side B agad, side B. Sige, sige, sige. Ang taas. Ang Sige, sige. Sundan agad. Ayan, ang bagal ng internet ko. Uy. Mag-a-ads pa. Saglit lang po ha. May ads kasi. Sorry. Uy. Internet. Sorry po. May ads. Saglit lang po ha. Okay lang yan, Nightbot. Yung nilalagyan ko ng ayuda, mas malaki pa yung bat. Baliktad ang mundo. Mansyon. Ayan, side B tayo. Yung luma dito na konti. When time get around and your dream just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong
to the stone and pray tender backs on you, and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. Stumble and fall, and you leave your shoulder to lean on. All you have to do is fall, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness. Don't give up, just walk on and feel your heart. For my love will see you through. When you reach for your star, when you cross the deep sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you. We'll never leave you. With every step you make, every road you take, don't be afraid of my dream. For my love will see you through. Ayan. Ang dami kasing madadaling kanta eh. Yung pa kinakanta. Ayang kaya naman. Ayang kaya naman. Hindi Galing. makasakit sa dugo. Diba? Yan, sir. Galing. Diba? Sandali lang, sir. Sandali lang. Sige. Abs chat po, shoutout sa'yo, Kapalbas. Sige. Abs chat po, shoutout sa'yo, Kapalbas. Nagkusina pa yan, Sir Host. Nagkusina pa yan, Sir Host. Woman, I will love you always, and yung tanong ko, promise I'll give you the best. Internet ko. My love, you mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me.
will you go in my arms always? Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I always want you by my side, now and for always. Whisper this word to me, that we will always be together. Just you and me forever. I wanna spend with you, baby, my whole life through. Every moment loving you. Oh, I want to give you all my love, my heart, my soul, my love, everything that I have, always. These songs na. Ayan. Salamat po, salamat. Pasensya Kasi na ano po. kasi yung ano yung sa yung mga pinapatugtog ng mga kapag Sunday. Sunday. Welcome to all these songs. All these that Structured by parang directed by Shot 25 TV. Mga oldies na talaga mga oldies. Pero maganda mga oldies talaga kasi Sunday ngayon kaya baka pwedeng mga oldies talaga pwedeng kantahin. Apong Loy, nandiyan ka ba Apong Loy? Di ba? Ay, Kane! Nandiyan ka pa po, Ma'am Kane. Baka, Ma'am Kane. Nandiyan ka ba? Opo, andito ka po. Ayan. Dito Oh, na. guys, binaba ko yung mga bahay nila. Kayo na pong bahala magmahal sa kanila, guys. Lahat po ng mga co-host ko, binaba ko lahat ng mga bahay nila. Kayo nang bahala magdigitan dyan sa baba, okay? Oh, Okay, sige. Si Goldie, baka hindi daw kakanta eh. Tsaka, Ma'am Kane, baka pwede kong kumanta, Ma'am Kane. Kane na third. Ako? Pwede, isa lang. Sige. Sige, ano muna. Ma'am Kane third muna. Kakanta. From Singapore. Mute na ako. When you have what I have done wrong, maybe I just need
There were times I feel like I'm giving up until darkness I can't be down without never let me go. I drift away, hiding a reason for you to stay. Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm by alone. Baby, you need to come home back to me. Sleepless nights, but you're not here by my side. Cold as ice, I feel it down inside. Maybe I'm just missing you all alone. When you'll be coming home, and you feel me, see me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm by alone. Baby, you need to come home. When you'll be coming home back to me. Okay na po. Ayan. Salamat po sa pagkanta. Back to Me by, hindi ko nakakamali, Tuesday. Tama po ba? Tuesday? Yes, Po. yes. Opo. Tuesday po ba yan? Back to Me, tama. Ayan. Opo, Guys, opo. pinabaka po yung bahay ng ating singer, guest singer. Lahat po to guys, lahat sila mga guest singer po. Siyempre, si Apollo guest singer din niya, tsaka si Goldie. Ayan, binaba ko yung mga bahay nila. Kayo na pong bahala mag-hit sa kanila. Okay? Brave Young Leon ayan yung mga bahay nila, pinaba ko na rin. Kaibigan, Annabelle Mix Vlog, baba mo yung bahay mo dagdagan ko yung subscriber mo kasi PD pa yung bahay. Okay. Okay, ang next sa kakanta po natin ngayon ay walang iba kundi si Voice Bo. Voice Bo, ikaw na ang kakanta po. Apo, Edward. Ako napikit. Wait, napikit na yung aking mata. Sige, okay lang ba na maglalasong ka na lang apong po? Okay, sige. Sige. Sandali nga. Ano ba ang gagawin ko? Nasaan na ako? Wow. Hindi alam gagawin. Wait lang, naghanap mo. Tagalog tayo, Nonoy Suniga. Sabi niya, old. Okay? Okay ba? Sige, old. Walang problema. Kahit ano, basta oldies. Sige. Kaso nga, hindi ko alam to kung anong ano to eh. Yung title nito ay Doon Lang. Ito lang nakita ko eh. Doon Lang. Okay. Pasensya nyo. Medyo pagod today. Kakayaw-yaw. Bawi-bawi next time. Right? Let's do this. Grabe yung tunog. Lumang-luma.
Oo nga eh. Oo nga eh. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, isin sana'y mayroon na akong dangal na iharap sa'yo at ipag-iyayabang. Sa panaginip lang ako magdiriwang, yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kasigan ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay, tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahakan tuwina. Doon lang, kung di dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga. Sa awitin kong ito mo lang madarama mga pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong pagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nakatuwina. Doon lang, doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nakatuwina. Doon lang, sa panaginip lang kita nakatuwina, mahal. Yaw. Maraming salamat po sa inyong lahat. Doon lang ang title. Ayan. Ganda, di ba? Zing Clinton, shoutout sa iyo, Zing. Zoy, kumusta ka na, Zoy? Kung baka pwede kang available, pwede kang kumanta, okay? Okay, Apong Buwa, outro ka muna. Outro. Maraming salamat, Apong Buwa. Thank you so much. Oy, may outro pa pala. Okay, maraming salamat po sa inyo. Pagpasensya nyo na po, in a short while lang ako ay nag-stay. Ayan natin, kita nyo po Voice Po. Madaling hanapin, Voice Po lang. Hanapin Sa siya. mga gusto lang, walang pilitan dyan. Ayun, basta magkakadikit ng main ko, ha? Maraming salamat po mga kapatid. Sa mga co-host, kapatid Lloyd, maraming salamat sa laging pagbisita sa mga videos and LS ko, ha? Nakikita ka pala. Idol. Sino ba idol mo? Pwede, ikaw, pwede ba muna ako maghimas bago ka bumaba? Uy! Ano pala kayo? Sa akin, ba rin ko pa sombrero ko? Himas? Himas lang naman, wala naman mawawala dyan eh. Saan mo ako himasin? Patay tayo dyan. Ay, wala siya. Sige. Hindi, kasi ganito lang yan. Magkikita, pag hindi ko kayo nadikitan instant today, sa pagkakataon na to, madidikitan ko kayo some other time, ha? Kasi pag during may work schedule, natambay ako kay Apo Edward once na naka-LS. So, dun Ay, himasin muna kita bago ka bumaba. Saan ba? Ay, yung bahay niya, nakapin ngayon. Si Voice Po. Hindi matas na rin yung bahay niya. Ano Yan, nga kayo, nagbabalik yan. 25, ikaw muna ba? Ko isa. At talagang napikit na yung Kailangan urig. Ayaw ko na mga kapit ay dumikit. Gusto ko urig dumikit. madidikitan din kita. Saglit lang. Dikit ko talaga yung urig ko. Sige na.
Dikitan Uy, nyo na, marami. dikitan nyo. Oh, dikitan nyo si Kois po ah. Hindi lang si Kois po, kayong lahat ha, magdikitan kayo ha. Ah, sige, Apong po. Hanggang sa Thank you. muli mga kapatid ha. Medyo talagang napikit na yung mata ko ha. Maraming salamat po sa inyo lahat. May God bless us all always. Okay, maraming salamat po. Ako po ito si Kuis Bu. Paalam muna ngayong araw na ito. Bye-bye. Yes. Mag-LL ka lagi. Mag-LL ka lagi, co-host. Ayan na, Yeah. nawala na siya. Meron pa tayo bisita guys. Ito, magaling din kumanta to, si Zing Clinton. Ayan. Meron tayo bisita ngayon. Ayan. Soy, Mega basta love ka na. shoutout Ayan po ha. sa inyo lahat. Ayan. Uy, Soy, wag kang fake news. Di naman ako magaling kumanta. Ang galing pa man din ng kumanta kanina. Shoutout po sa Ayan. inyo lahat. Shoot 2025 TV, Loy Jimenez F, Kane Third Lang Vlog, Goldie, and of course sa ating Mega love shoutout po. Edward. And sa lahat po ng viewers, mega love shoutout po. Hello po. Hello, ma'am. Ito pala si Ma'am Goldie. Dinikita na kita, mama. Oh, si Hinimas Paul na yan. kita, Yes po, ma. nakita ko po. Oo, Salamat. dikitan lang kayo ha. Salamat po, host. Legit po, nabudol ako po. Legit. Basta Photo. at least legit. At least Bards legit. Paolo, ibaba mo lang ang trim ngayon. Baba lang kayo ng bahay guys ha. Mag-aayuda ako habang kumakanta yung mga singer natin dito sa taas. Okay, sige, wag na natin patagalin ba guys. Pwede na natin pakantahin muna si Zing Clinton para marinig ko yung boses niya. Okay, okay, Wala sige. na Sorry. pressure ako, uy. Magkanta ka na ha. Kailangan ba old song? Hindi, kahit ano, basta okay lang, kahit ano. Kung gusto mong magpakita para makita naman yung kagwapo-wapo dyan. Siyempre, gwapo to guys. Gwapong-gwapo to si Clinton. Kamuha ni Aga Bulak. Ako. Mas pogi pa rin si Host. Gwapo. Ako, sayaw ko talaga papakita. Wala na ko, Bray. Huwag kayo magpakita, baka mawala tayo ng channel dito. Host, kailangan ko Ayan. mag-share screen, host. Hindi kasi naririnig kapag walang full screen. Tapos, Sige, ayun na sige, lang sige. natin. Sige, sige. Okay. Please welcome ang ating next guest for today. Walang basta si Zing Clinton. Ayan, mag-mute na ako, Zing. Mute na po tayo guys para kakanta si Pa-accept na Zing lang po Clinton. ng share screen. Pa-accept na lang po. Yan po. Tapos balik po natin sa layout natin kanina. Yung tayo lang 6. Pangatlong box ata yun. Yan. Dami kong utos, no? May music po ba? Sanay na ako, Zing. Alam mo naman, Zing. LS, 2 years. Ay, matuba-tuba yung tumatawa. May sounds? May disclaimer po, hindi ako singer, dancer ako. Meron. Para po sa inyo lahat. Wait lang po. Ayusin ko lang. Ulit. Take 2. Para po sa inyo lahat. I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set of a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of 1,000 spotlights, all the stars whistle from the night sky, never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough for me. Never, never
never, never, never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me. All the shining for thousands spotlights, all the stars we stole from the night sky, never be enough. Never be enough. Stars of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me. Never, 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 never. Never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me. For me. Salamat po. O, diba? Ang Galing. nagulat ako dun ah. O, diba? Siya yan si Zing Cliton. Yan, Yes, yan. Lord, nagulat ako. Ano yun? Biglang naging lalaki. Yes, Lord. Pero Pogi siya mo pala, parang pogi. kinokontrol, yung kinokontrol parang V8, parang ginagawa niya, ni Shot 25. O, gawin mo lang, Brad, side B mo na, para marinig na nila. May sasabihin ka, May sasabihin ka, Goldie? Wala. Ay, sino ako? Ay, sino? Wala po, Si Goldie. Sir Ed. Ayun, shoutout mo natin guys, ang pangalan ito, yung bagong, mga Team Animal, shoutout po. Amiriha, shoutout po Na ano pa yung mention ko ba yung dati mo kagabi Huwag ka magal mamaya, tatanggalin natin. Okay, sige, Zing. Ikaw na, side B mo muna. Side B. Ay, mamuong. Parang ano lang, no? Cassette tape. Para po sa inyo lahat. Sana hindi ma-delay. Minsan na-delete kasi. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know it's beautiful looking at you in a world of lies. You are the truth, and baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. I wanna make you see just what I was, show you the loneliness and what it does. You walk into my life, twist up my tears. Everything's easy now, I have you here. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are,
and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. In a world without you, I would always hunger. All I need is your love to make me stronger. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you everything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. You love me when you tell me that you love me. Alright, di ba? Namamalat na ako. Oo, tagal ka na kasing hindi kumakanta kaya lalo akong gumagaling, Brother Zing. Ayan. Ayan guys, developin niyo po si Zing Clinton. Ayan, binaba ko yung bahay niya guys. Ayan guys, ano ba yan? Dancer yan, dancer pa. Yung mga Zumba. Dancer talaga ako. Yun. Oo, dancer yan. Hindi, siyempre singer ka na rin. Siyempre kumakanta ka na rin, di ba? Ayan. Hindi ba delayed yung ano, yung music Di, 1? Ay, okay. music 1. -1. Okay. Okay. Di. Very good. Okay, salamat, Oo. Shoot 25. O, tikitan nyo na lang guys, binaba ko yung bahay ni Zing Clinton na playing po Ma'am Kate na sabi niyo. Magtikita lang kayo guys ha. Magmahalan po kayo. Ayan, sige, next na natin na kumanta. Si Shoot 25, ayan. Shoot 25. Parang nahiya na ako kumanta nga eh. Sir, sino Huwag ka nakadikit na mahiya. ako sa'yo? Okay lang yan. Nahiya na tuloy ako. Marami talaga magagaling na kanta. Dati meron din akong, ito ano ko lang, patalastas ko lang. Kasi dati meron akong program every Monday at saka Sunday. Mga kumakanta talaga yung mga singer-singer na sumasali sa mga, meron akong program dati na wala lang. Ay, nalam ni ano yan. Ni Apong Lloyd tsaka ni Zing Clinton kaya nawala. Kaya babalik ko siguro baka June. Okay, sige. I-back natin na kay Shoot 25 TV muna tayo. Okay. Guys, pakidikit po yung mga guest singer, mga co-host, pasuyo na lang po, okay? Bago tayo magtapos, guys, okay? Sige, Shoot 25, ikaw na, brother. Okay po, sige. Salamat po. Yan, gaya ng dati. Mute na kami, sinauna. mute na kami. Medyo luma uli, medyo lang. Medyo luma lang ng konti. Sige. Hello. Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than a sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? We were first alone. She gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time.
it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in the day? Have no answer, but this much I can say. I know I need her till the stars are born away, and she'll be there. Can love be measured by the hours in the day? I have no answer, but this much I can say. I know I need her till the stars are born away, and she'll be there. Alright, welcome to Oldest Song Sunday Remix. Ay, remix pala. Hindi na pala Galing remix. naman. Galing. Ay, old Oh, di song, ba? old Galing. song pala eh. Sana nag-old Oo, song. oh, mga oldies talaga Okay, when you maganda. tell Pero, me you love you old naman. sige, sige. Pare, hindi, magano muna siya ulit. Sa side B ulit si, pangalan to, si Shot TV Paalam na po 25. ako. Paalam na po. Maalis ka na. O, sige, sige. Saglit lang po talaga. Last song na, okay. Ayan. O, sige, sige. Hindi, okay na po ako. Paalam na po ako. Sige, sige. Zing, salamat ha. Salamat Kapogi Kabalensoy, Welcome. Edward Lacsina. Welcome, welcome. Sa mga Thank co-host you ulit. and viewers, enjoy lang po. Maraming salamat po. Sa mga didikit, suklihan ko po kayo. Don't worry po. Maraming salamat po. Hinimas Thank you, na po thank kita, Pogi. Bye. Ayan, wala na himan. Balikan mo na lang sila. Sing. Salamat po. Apong Loy, kapangpangan niya na Apong Loy. Si Sing Pinton. Dablugan mo na lang kapangpangan niya. Actually, nakadikit na ako sa kanya. Ay, Ma'am Loy, Matagal na. Oh. yung minimum Loy? Ano pong minimum? Ayan, Loy Jimenez. Ito yung bahay niya. Ito, baba ako. Sige po. Dali Para lang. madikit po si Ma'am Loy kasi parang ang daming banana ni Ma'am eh. Yeah, Kanina bantay pa ko siya lang. dikit ng dikit. Ninja ko ang pinandikit. Ito. Ito na itong bahay ni Loy Jimenez. Ano to guys, digit to. Lahat naman tayo dito, lahat digit naman. Pero ito nag-aayo natin si Apong Loy. Marge Paulo, salamat po ulit ha. Pinin ko na po kanina yung bahay ni Ma'am Loy. Ay, Ma'am Marge Paulo. Ayan. Ang pangalan na si OUM ba? Ang tama ba? Amira? Amira po. Hindi kasi nagre-request siya din nga kagabi kaya pinapatanggal niya yung salamin ko. Itatanggalin na ako. Walang problema. Ito po yung salamin guys. Amira. Pag wala akong salamin, ayan. Hindi, sa totoo lang guys, ito talaga, walang grado. Ano lang to, parang pang-forma lang to kasi pwede talaga ako. Kaya kapogi tinawag lang sa akin kasi lagi ako nagsasalamin kaya feeling pogi talaga. Yun ang kasaysayan ng kapogi. Kaya mula 2 taon na guys, kaya hindi nawawala sa akin tong salamin na to kasi nasira na nga, papagawa ko ulit. Kaya swerte sa akin ko. Kaya ito yung unang sweldo ko na pinili ko dati. Kaya ito talaga yung parang memorable sa akin guys. Kaya yun ang kasaysayan ng itong salamin na to guys. Kaya mahalaga sa akin. Ayan, okay na ba? OUM Amira. Huwag ka nang mag-share. Huwag ka nang mag-share. Bye-bye. Okay na lang. Host, idol. Pogi. Yes. Yung sa akin, yung sahod ko, pinang 3 hours namin. Talaga? Sana all. Bigay mo na lang sa akin. Ba't walang tao? Double na yun. Maging 6 hours na. Next sahod. Short time lang yun eh. 5K lang yun. Kulang po yung sorry guys, meron po tayong dito, pasensya na po kayo. Rated PG po kasi meron po tayong dito si Apong Loy. Medyo tayo guys. Behave po tayo. Behave. Ganun ba?
Kasi pag sa bahay ko, abnormal Kaya kami. mo yan, katuwaan lang naman, di ba? Sabi ni Ma'am Omira, sir, wag ka na ba magsalamin? Sabi, hayop sa UM. Ganun talaga ba? O sige, hindi na ako magsasalamin ha. Alam nyo guys, eto, sabihin ko sa inyo, ang saya ko ngayon kasi sobrang daming tao ngayon. Dati, alam nyo, nung hindi ako nag-ianas ako, isa, dalawa, tatlo, sabi ko, ba't ganun? Asan yung mga tao? Ba't bawat LS ko walang tao? Isa, dalawa, tatlo, apat, mga ganyan, wala na. Sabi ko, wala tayong magagawa, ganyan talaga. Sabi ko, todo suporta ka tapos yung iba wala. Kaya, iswerte ko. Maraming salamat sa inyo guys sa mga makyat. Sa lahat mga team animal, salamat po sa team animal. Kahit po, alam to, short, ang tawag ito, short LS lang to guys. Maraming salamat sa inyo. Sana, sa susunod, akit pa kayo. At huwag kayong mag-alala, kakanta rin ako sa mga LS nyo pag may time ako, okay? Hindi kami tao, hayop po kami tatlo. Okay, shout out sa mga mga animal dyan. Na walang buntot. Ayan. Sige. Ano natin yan? Get natin. Sir, tao pala. Sige, pakatalan natin si Shoot 25 EB. Pag-mute na kami. Sir, tao pala hanap mo, alis na lang kami. Hayop kami eh. Ayan. Pasensya na po guys. Rated SPG guys. Patubay ng magulang ang kailangan. Puro tawa, hindi ko maano yung pintutan. Sige na, brother Shoot 25, kanta ka na. Sir, maglalasong na po ako. Bababa na po kasi matutulog na. May pasok pa po bukas. Oh, sure. No problem. Okay lang, walang problema. Sure, walang problema yan. Guys, binaba ko po yung premiere ni Mami Jane Amera. Please naman po. Ayan, nagbaba daw po ng premiere si Ma'am Golden Heart Wanderer. Yung binaba niya po yung kay Ma'am OUM na premiere. 5 daw sa OUM. Naipot. Naipot ka kay Mami Alis na Jane. mga animal, tao lang kailangan dito, sabi ni Ma'am OUM. Ayan. Magtikita lang po guys ha. Pinin ko muna si Miss Ana Doronio. Pakitamsak muna yung mga dyan sa mga natin, mga kaibigan. Kilala ko yan kay si Miss Ana Doronio. Okay. Welcome po sa ating Sunday Hitbox with Shoot 25 TV. Ayan. Mga oldies tayo guys. And siyempre, ang ating mga magagawin sila. Ayan, mga tatlong Mami Jane, panik na Mami Jane. Hi Ma'am OUM. Nagamigalap shoutout. Lady, I'm your knight, shining armor, and I love you. You have made what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms, oh, heaven knows you have done and made me such a fool. I'm so lost in your love, and we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I'll never find you. You have come into my life,
made me whole. Forever, let me wait to see you reach, and every morning let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yes, as I always want you near me, I'm waiting for you for so long. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. You're my lady. Oh, lady. Hello. Hello. Oh, lady. Ayan. Tamang-tama guys, yung kanta na yan para sa ating mga magagandang dilag. Magandang dilag. Walang iba kundi si Loy Jimenez. At saka si Goldie. At saka si K-Nerd from Singapore. Ayan, ayun guys, pasuyo na lang yung nakapin muna siya na si Chris. Hindi na Hindi daw ka na dilag. dilag. Dilag ka pa rin, siyempre. Kahit may mga asawa na kayo, dilag pa rin kayo, siyempre. Mga magaganda. O, paki-thumbs up mo na yung preview ni pangalan ni Miss Juana Beronio, tapos si OUM, yung pakiti kita dyan, nag-aayuda na ako Shoot 25, okay na yung sa'yo, 1.5, na okay na rin, bahan mo kayo. Lahat ng mga nandiyan sa baba, mga bato, maglablaban po kayo, 10 million, dapat na. O sige, Shoot 25, pwede ako mag-request ng mga old song din, through the year, or tawag dito, mga love me with all of your heart. Baka pwede mong tirahin mo. Parang may Ay, kayo na kay Madam Kane. Madam Kane, kakanta ka ba? Gusto mong kumanta, Ma'am Kane? Sabihin mo lang po, Ma'am Kane, para okay lang po. Ma'am Kane. Hanggang joke lang ko, Hosa. Need ko na sige. mag-LL. Sige. Alam mo ba yung yung LL? Hindi, LL, parang ano yata yun eh. Paki-ilabos po, Madam Kay. Yung ibig sabihin noon, long life. Kaya, mag-LL ka lagi. Para hahaba ang yung buhay. Wow. Ang papansin ko kay Ma'am Kay, parang good vibes eh. Napunta na ako. Kumanta rin ako sa LS niya, good vibes din yung mga kasama niya. Diba? Kumanta rin ako sa inyo, diba? Oo. Alam ko yung mga panahon pa ng mga... Wala na yun, host. Yung bahay ko na yun, dinilit ko yun. Bago. Bakit? Yung last month lang. Kasi kami, nagkabadripan kasi kami sa team. Ay, yan naman. Yan sinasabi ko sa ito, Shoot 25, Goldie. Yan sinasabi. Pero okay naman yung yung walang issue naman sa team, yung isa lang. Tapos yung sa inis ko, dinilit ko yung channel ko. Tapos tinulungan din pa rin nila ako para mag-money, 1 month. 1 month lang money ka na. Oo, boosting lang nila. Boosting. Pero okay lang, wala naman.
Walang problema sa busting kasi hindi naman yan delikado. Yun, delikado lang talaga yung post. Kapag nalaman nila Basta pag busting ka, termination. Kasi may kakilala na o sige. hindi kasi dapat mag-busting ka, halimbawa sa banana, sa WH, dapat pati yung views mo, binuboost mo yan. Para hindi halata. At saka dapat panay upload mo or live. Yun lang. Okay. Ayun, ako Kasi hindi ko yung kaibigan ko na more than 1 year na, taga-boosting talaga yun. Daming income sa boosting. talaga, nag-i-income sila kapag O si Bisayang OFW, siya yun. okay. Daming customer. Paling advantage pala kapag kapag posting nakikita sila. Pero ano naman di ba? ako posting, gusto mas maganda sana yung digit, mga ganun, di ba? Oo, O sige, itong channel. huwag na nating patagal pa, baka ano pala to? Shoutout to siya, matutulog yata siya. 25. Bro, brother. Hindi ko po marinig. Ay, may ano naman tayo. Nag-LL siguro yun, host. Ayan. Brother Richard, yung kay Ma'am Kate. Kate, may ka, may echo ka, Ma'am Kate. Parang grounded o ano? Yan. Grounded yung niya, baka grounded. Sa skitan sa Salamat sa pin ko muna naman next natin si Alis ka na ba, brother? Opo, sir. 25? Sige, okay lang. At saka, mag-end na rin na tayo, mga ilang minuto, siguro mga 15 minutes na lang tayo. Para hindi na ako masyadong maghabang LS ngayon, siguro sa susunod na lang araw. Thank you sa inyong Ma'am Apuloy, salamat Kane, at saka kay Ma'am Goldie, at saka sa lahat ng mga na dyan. Bago ang lahat guys, pin ko muna si OUM. Ito yung nagpatanggal ng salamin ko. Ayan. Instead na tawa, wala. Asa nalunan yung pipin natin? O sige guys, next natin. Okay, sige. Baka kaya mo pa ba? Kaya mo bang kumanta? Shot 25, baka kaya mo ba? Kaya mo? Ano pa? Isa na lang last. Kaya mo bang kumanta? Yan, Sige. kaya. Kaya pa yan. Ikaw bala, yung kantahin mo na yung request ko kung kaya mo. Ano po? Yung Love Me With All of Your Heart or ang tawag doon yung isa? Through the Years. Mga ganun. Sige. Try ko po. Okay guys. Ito na po guys ang ating pang last song na si Shot 25 TV. Ayan. Okay, tigil na. Sige, buds pa. Ayun. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart. Oh, not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we're far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't
This song is lovingly dedicated to you, Mom. OUM. Come on, come on. Just promise me that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. Give me your love for a moment, for an hour. Love me always as you love me from the start. With every beat of your heart. Woo! Wish 107. Wish. Old song. Pero maganda. Thank you, Brother Shot 25. Maganda. Gusto ko yung kanta na yan, mga oldies. Kasi kapag sa radyo, pinapakinggan mo yan pag Sunday na. Kasi kapag Sunday, narinig mo mga yan, mga tell me kwando. Mga ganun, di ba? Mga oldies, di ba? Ang ganda doon. Pero yung mga mga bata pa, siguro mga batang 20s, hindi na siguro alam yung mga yan. Kaya 90s. Cabs Alde, maraming salamat Cabs Alde. Yung request ko, ay Diyos ko Lord, ayan. Okay, mag-outro ko muna, brother Shot 25, baka maano ka na muna. Sige. Ayan, kasi dyan po kasi ako pinalaki ng nanay ko sa mga ganyang kanta. Ayan, salamat po nanay, salamat po. Ayan, shout out po. Gold ko makatawa, wagas. Ayan, shout out po sa Team Animal. Tao pala yung hinahanap ni Sir, so umalis na tayo. Oy, hindi naman. Lahat naman tayo, may mga pagka-advertit sa, di ba? Sa may post tayo. Oh, salamat ha. Thank you. Bye, Naipot. Sana maging may sungay ka na bukas para totoong hayop na. Bye-bye. Bye-bye. Ma'am, Okay, salamat ha. Gusto na rin ako, Naipot. Malapit mag-end na rin tayo. Salamat. Thank you. Yeah. Third lang, nakadikit na po ako sa inyong lahat po. Lahat po kayo nasa taas, nakadikit na po ako. Salamat po. Dikit lang ha. Dikit lang. Cabs. Ayan. Thank you. Shot 25 vlog. Sa mga Team Animal ha, salamat po sa chat. Okay. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang ating magandang dilag ng walang gas. Si ano muna? Sana si ano? Si Apong Loy. Umalis na rin si Apong Loy. Umalis na. Gano yan? Apong Loy. Kasi. Umalis na siya. Taiwan yata siya. Taiwan. Oh, okay. Sige, tapos Sir Ed, si King, Singapore. Sige. Magtutula ako dito, first and last. Pero hindi ako Sige. Hindi to kanta tula. Sige. Okay guys, kakanta po in live pa din kapogi. Malapit na rin ako mag-end, Sir Milyonaryo. 15 minutes na lang tayo. Pakantayin ko muna si Ma'am Goldie bago siya mag-end. Guys, mag-mute lang kayo. Wait, teka na. Mute na ako. Guys, mag-mute lang kayo ha. Nang di alam ang lupa, ayaw kong ganito, makalimlim mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng buhay.
maawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo. Sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan ako, sobrang nahihirapan. Oh, kahit mahabulin ka, kahit mapilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya, nasa isip ay lisanin. Aking hinihiling, muli ay tanggapin, dalangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Ayun, salamat po. Alright. Salamat sa iyo, Goldie. Sa iyo, sabi na nasaktan. At kami nasaktan. Ayan guys, pakitikitan po si Goldie. Ayan, ang pangalan niya, si Bob Golden Hard Wanderer po guys. Okay, nagtaba na lang, okay? Okay, maraming salamat ang Goldie sa mga team naman. Ayan, thank you so much po, Sir Edward, Kapoke, Laksena, Madam Co-host Kinusard, at sa ating mga host kanina, sa ating mga bisita dyan, Team Hive, mega love shoutout sa inyo, maraming salamat, and this is Golden Heart Wonder, signing off for now, see you around guys, God bless, and maraming salamat mga Goldie, salamat po. Love you all, bye po. Thank you. Bye Madam, bye Sir. Next, Ma'am Kane. Walis na si Ma'am Kane. Okay. Ayan guys, bago pong lahat, may isa lang pasalamat sa lahat po ng mga nagpalipad. Kanina si Ma'am Golden Heart. Maraming salamat Ma'am Golden Heart tsaka kay Zes G. Salamat Zes G. Pero bago lahat, may request po si pakitamsak mo na yan nakapin guys. Premiere po ni OUM. Ayan. Sa request niya nandiyan ka pa ba pangalan nito? Anong pangalan nito? Ma'am Cabs Alde, nandiyan ka pa po ba? Cabs Alde? Ayan, Ma'am Cabs Alde, nandiyan pa po ba kayo, Ma'am Cabs Alde? Cabs Alde pala. Ayun, nandiyan pa siya. Okay, kakanta yung favorite niya kasi yung kinakanta niya na gustong-gusto niya guys. Bago tayo magtapos ng live nito guys, kantahin ko muna tong request ni Ma'am Cabs Alde pala. Sorry. Pati ako nabubulol na. Salamat sa lahat ng mga Team Animal guys sa support niyo po. Thank you. Para po sa kay Cabs Alde, sa inyo lahat guys. Meron pala akong premiere. Hayaan nyo na yan. May nang bahala sa premiere ko guys. Araw-gabi, bakit naalala ka? Di ko malimut ang isang tutang tugdagdaan. Nawala na ako sa tono guys. Sorry. Kung nagtatampo ka, ay kailan pang ganyan?
Di kinanggalan at ako ay pagbigyan. Pinabala sa premiere ko guys, thank you. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig ko, dahil ikaw lamang itig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di ba bigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di na sayang naman. Lumipas na pinakakailangan. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Sulitin ang pag-ibig natin, muling ikaw ang lahat ako. Guys, kayo na pong bahala sa premiere ko hindi ko na nakita. Kayo na pong bahala. Kailan ko ang tunay na pag-ibig ko, dahil tanging ikaw lang ang titig ng puso ko. Hayaan mo na maging ganon na lang. Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba sayang naman? Lumipas natin na baka kailangan. Kung magkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin, muling ikaw lahat ako. Ayan, dedicated this song. Special mention, Abs Alde. Ba't di ba bigyan muling? Wala na ako sa kung mawawala ay di ba sayang naman? Pag-ibig natin na ba kailangan? At kung magkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin, muling ikaw lahat ako. Muling ikaw at ako. Alright, maraming salamat po. Ayan, nagbigyan ko na yung kanta ni Bam Abs Alde. Hindi ko alam kung ano nangyari sa premiere ko guys. Ano ba yung nangyari sa premiere ko? Walang views. Ayan, okay lang yan. No problem yun, mag-views din yan. Bago po ako mag-close lahat guys, nais ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga umakyat. Apong Loy, salamat Apong Loy. Cabs Alde, salamat. Premiere mo, wala. Okay lang yun, Sir Milenario. Golden Heart, Wanderer, maraming salamat. Kay Shoot 25 TV, kay Koisbu, kay Zing Clinton, kay Ma'am King Third, salamat po. At saka sino pa ba? Si Apong Loy, si Milenario Machamot, umakyat. Sino pa ba? Si Koyang Blood, salamat po Koyang Blood. At kay Ses G, salamat po ulit. Makakaasa po kayo na susuporta rin po ako sa inyo sa lahat ng mga nandyan. Hinahanap ko nga yung premiere mo. Okay lang, i-click mo lang yung pangalan ko tapos dilitaw yung premiere. Pero ngayon sa ngayon, okay lang yun. Wala nang problema yun. May magkakaano din yun, magkaka-views din yun. Good morning po sa Pilipinas. Good afternoon po sa ibang bansa at good evening po sa lahat. Ito po muli si Edward Laksina at nagsasabing maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa channel ko guys. Thank you so much. This day po, napakasaya ko ngayong araw to. Salamat po sa mga sumuporta, lalo na team Animal. Okay guys, thank you so much po. See you around po. Ayan, bago mag-end, ito muna ang ating pa-closing. After 5 minutes, mag-close na po ako. Thank you so much guys. Paalam po. And po, salamat sa talagang support ka.
Kaya guys, ayan guys, sa lahat ng mga support na kayo sa akin, makakakasin sa support ko ako sa inyo. Maraming salamat po sa support. Thank you. See you around guys.